Yan, welcome sa fourth part ng ating video tutorial. So, ang pag-aaralan na naman natin ngayon ay yung SciPy or Scientific Python. So, pasok naman tayo ngayon sa CMD ulit. Then, type lang natin ay pip install para masimulan natin SciPy. Enter, yan, in-install natin SciPy. So, remember, kailangan ng internet bago makapag-install ng module. So, yan, na-install ko na. Tapos buksan na natin ang Jupyter Notebook. Yan, pagkabukas, then create tayo ng bagong Python 3. So ayan, ang SciPy ay maraming branches or na pwede mong gawin. Mostly this is scientific, hindi katulad ng NumPy na puro values lang. So meron tayong yung sa una, merong ano ang SciPy library na constants. So nandito lahat ng mga constant na meron tayo. So from SciPy import natin ay constants. So ang constants na meron tayo ay sobrang dami talaga ng constant na meron tayo. So try natin i-print muna. So yung pinaka basic na alam ko, constant that shift enter natin, yan lumabas na yung value ng pi, which is 3.141592 etc. So yan isa sa example ng constant natin. So sabi ko nga maraming laman ng constants. So tingnan natin yung dir ng constants. Yan, so nandito lahat yung pwede mong tingnan yung values. So kung gusto nyo makita lahat yan, kayo na bahala mag-research. So pinapakita ko lang na merong constants na laman ang SciPy. So meron ako ilalagay na link sa description kung ano-ano yung mga meron dyan. Meron ding metric, English or mga grams, ganon. So yan, check nyo na lang set. So may isa pang use ang SciPy, which is pagkuha ng roots ng nonlinear equations. So yan, so ilagay ko dito from SciPy.optimize. So dahil optimize ang pagkuha ng root, yan, kaya in-import natin from the SciPy.optimize. Then from ayan, ito gagamitin lang natin to dito sa ating nonlinear equation. Yan, define equation x, then return natin yung x plus cosine x. So yan, so variable my root is equals to the root of the equation. So ito, tapos yung starting point natin. So ito yung equation na ilalagay mo, tapos ito ay yung starting point ng sa tingin mo makukuha mo dun sa roots. So yan, print lang natin my root.x. So yan yung root para makuha natin agad. So shift enter. Ayan, so ito na yung root nung ating nonlinear equation. So meron pang ibang information about dun sa equation na pwede natin makuha, hindi lang itong roots. So i-print lang natin ay my root. So ito yon, itong variable na to. So shift enter. Yan, lumabas na lahat ng information dito. So i-research nyo na lang kung ano na itong mga to. So ito yung itong array na to sa x, ito yung root. Yan. So kung mga natatandaan nyo sa mga graph, kapag nag-graph tayo ng nonlinear equations, ay merong mga high points and low points. So pwede nating makuha yung low point ng isang equation using itong SciPy module. Ayan, so from SciPy optimize, import minimize. So sa minimize, kukunin ito yung equation natin, for example. Then minimize equation, tapos starting point. Then itong method, may iba't ibang klase ng method. Ito, so nakalagay siya dito, CG, BFGS, Newton CG, and etc. So meron pang iba, hindi lang yung
pitong yan ang meron. So, research nyo na lang about yung ano yun. So, pinakita ko lang na mayroong iba't ibang method yung SciPy module dun sa minimize na action or method. Ayan. So, ayan, print natin yung lahat na information na meron yung my mean na variable. Ayan. So, ito yung root na nakuha niya. It is around -1/2. Tapos, ayan, iba pang information. So, ayan, nakuha na, natapos na natin sa may part ng optimize. So, we can proceed dun sa topic about sa sparse. So, ano ang sparse? Ang sparse ay yung numbers na nasa array na may parang sobrang daming zero. So, for example, ito. Itong array na to, meron tayong 0, 0, 0, ang daming 0. Tapos, iilan lang yung may actual values, no? 1, 1, at saka 2. So, pwede natin yung kunin. So, matatanggal lahat ng 0. At ang matitira ay itong mga actual values. So, yan, may dalawa tayong matrix which is CSR at saka CSC. Ang CSR and CSC means ay compressed sparse column at saka compressed sparse row. So, yun lang yung meaning nun. So, ang CSC column lang yan, ang CSR rows. So, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung pinagkaiba nun. So, for now, lagay muna natin na yung CSR or compressed sparse row ng ating array. Yan. So, lumabas yung mga actual values. So, binigay niya rin yung location or coordinates nung ating may mga actual values. So, dito natin makikita kung ano yung pinagkaiba ng compressed sparse column sa compressed sparse row. So, ayan. So, pag nilagay ko to, print CSR matrix or compressed sparse row, ito yung lalabas. So, tandaan nyo tong coordinates na to So, dito may nakalagay ay 1, 2. So, meaning ito yan. So, ito yung 0, ito yung 1, ito yung 2. So, meaning ito yung una na nilagay niya. Then, sa ikalawa, 2, 0. So, ito yung nilagay niya nakasunod. Tapos, ito yung nilagay niya nakasunod. So, 2, 2. So, yan. So, ito. Yun yung sa CSR. So, what if naman CSC ang inilagay ko? So, control as shift enter natin. Ayan. So, nauna ito. Ayan, 2, 0. Tapos, ito yung nauna. Tapos, saka lang ito. Ayan. Ngayon, ipapakita ko kung bakit yun ang lumabas na values or coordinates. Parang nagkabaliktad siya. Ayan. So, madali lang naman yung intindihin. So, ito yung array natin. So, susulat ko lang. 0, 0, 0. Tapos, 0, 0, 1. Tapos, 1, 0, 2. So, kapag naka-CSC tayo, so, CSC ay yung compressed sparse column, magbumukha siyang matrix. So, ang uunahin niyang bibilangin ay ito muna. Itong una, first. Ito rin una. Tapos, saka ito. So, kaya siya nauna. Tapos, babasahin niya ng dire-diretso ulit. So, ito, lalampasan niya to kasi puro 0 to. Tapos, ito na. Tapos, ito na. Yan. Kaya, ang nauna ay ito. Bago ito. Tapos, ito. So, ayun lang yung logic behind that. So, natapos na tayo ipakita yung pagkakaiba ng CSC sa CSR. So, lagay natin yung data. So, ito yung data na meron tayo overall. Kahit ilagay nyo dito CSC o CSR, lalabas ay 1, 1, 2. Minsan magkakabaliktad lang kapag, halimbawa, ito ginawa ko itong 3. Pag CSR matrix, dinata ko yung CSR matrix natin, lalabas 1, 3, 2. Pero kapag ginawa akong CSC, 3, 1, 2 ang lalabas. So, yun lang yung pagkakaiba nun.
So, meron din tayong method na nagbibilang ng mga non-zeros. So, ang non-zeros natin ay itong 1, 3, at 2. So, tatlo yan. So, ito yung command. So, ayan. CSR or CSC matrix. Maaaring doon sa dalawa. Tapos yung variable natin, count non-zero. Yan. Shift enter lang natin. Binilang niya lang yung mga non-zeros. So, ganun lang yung kadali. At pwede rin nating tanggalin yung mga zeros dun sa ating matrix. So, ilagay natin. Ganito yung command. So, halimbawa, yung mat natin ay yung equal sa CSR matrix na yung variable natin. Then, yung itong ginawa natin bagong variable na mat, eliminate zeros. So, pag pinilit natin si mat, mawawala lahat ng zero. Ayan. So, CSR yung itsura niya. Kasi CSR matrix yung ginamit natin. Kaya, 1, 1, 2. Yan. Pwede rin nating i-convert yung CSR na ating matrix to CSC. So, madali lang naman yun. Ilalagay lang natin command. So, ito yung variable natin, new array. CSR matrix, tapos yung variable natin, to CSC. So, yun lang yun. Shift enter. Yan, lalabas lang yung CSC format ng ating CSR matrix. So, pwede rin baliktad. Halimbawa, CSC naman to CSR. Shift enter. Yan. So, yung CSC matrix natin naging CSR lang. So, baliktaran lang yan. Ayan. So, pwede tayong gumawa ng graphs sa SciPy module. Pero, hindi siya exactly graph. Pinapakita na to as matrix. So, for example, ito yung ating array. Ito yung ating array. Huwag nyo muna pansinin to. Ito yung ating array. Ang magiging itsura niyan ay ganito. So, halimbawa, ito yung halimbawa, ito yung A, itong una. So, ito yung A, ito yung B, so, ito ay C. Tapos, itong line na to, ito yung A, small letter A, small letter B, tapos ito small letter C. So, tandaan nyo lang yan kasi kailangan ko tanggalin. So, ito yung capital A, capital B, capital C, small letter A, small letter B, small letter C. So, ayan. Ilalagay tayo ng parang graph para maipakita natin kung ano yung talagang ano. So, ito yung capital A, capital B, capital C. So, dito, nakalagay dito, so, syempre, hindi mo pwede i-connect yung sarili niya. So, ito, tsaka ito, parang tatanggalin natin. So, dito, si B, at A ay magka-connect. Sabi dito. So, B at A magka-connect. Ayan, sabi rin dito, B at A magka-connect. So, ito na rin yung line na yun. Tapos, dito, si A at saka si C magka-connect din. So, yun yung line 2. Ang ibig sabihin niya dito. So, si line 2. Ayan. So, ito magkaparehas. Tapos, ito magkaparehas. Meaning, itong part na to, ito, at saka ito, magkaparehas. Pero, 0 ang nakalagay sa kanya. Hindi siya naging line 3 or line something. So, meaning, wala siyang line sa gitna nito. So, yun lang ang meaning nung ating array. So, yung paglalagay ng graph, it's nakalagay siya in the form of array or matrix. Yan. Lagyan natin ito. So, ayan. So, pwede natin siyang makuha as graph, yung as matrix nga ito. Yung connected, yung mga connected na yung ginawa ko lang kanina na parang itsurang graph. Pwede natin makuha yung connected components using the connected components nga na method dun sa loob ng SciPy sparse C graph. Yan. So, huwag natin kalimutan yung CSR matrix or CSC matrix kung anong gagamitin nyo. Then, create variable ng CSR matrix ng ating variable or array na meron. And then, gamitin natin yung command na connected components. So, shift enter natin.
Yan. So, connected 1, array 0. So, meron pang iba't ibang klase ng pag-interpret ng graph. So, next naman natin is DI or DIGS. Hindi ko alam ang basa. DIJKSTRA. Yan, meron tayong ganong klaseng CS graph. Yan, try natin i-run siya. So, meron siyang argument na return predecessor at saka indices. So, shift enter lang natin. Yan, lumabas lang yung mga values na meron siya. So, kung gusto niyo pang malaman yung ano, nasa link in the description pa rin yung ating link ng kung paano to gumagana talaga. Ayan, so, search nyo na lang. Next, after ng nitong DIJKSTRA, next naman ay ating si Floyd-Warshall na CS graph. Yan. So, meron siyang parameter sa loob, or argument, na return predecessors, katulad nito. So, nilagay niya is true. Yan. So, ito yung array na lumabas ng connected components. I mean, Floyd-Warshall. So, next naman is si Bellman-Ford. So, ito namang CS graph ng Bellman-Ford. So, halos ganun lang din. Ibang method lang ng pagkukuha ng connected components. Yan. So, next yung depth first order. So, another way siya ng pagkuha ng connected components ng ating matrix. So, yan lang naman yan. Madali. So, meron tayong maliban dito sa connected components, meron tayong 1, 2, 3, at 4 na ibang method ng pagkuha ng. And lastly, yung last naman na pagkuha ng connected components is yung breadth first order. Ayan. So, pag sinif-enter ko to, ayan, ito rin, iba rin tong pagkuha ng CS graph ng connected components natin doon sa matrix. So, ito is graphs lang. So, madali lang naman yun. Hindi siya ganun madali interpret, pero madali lang siya intindihin. So, yung mga yan, graph lang yan. So, yun lang ang sakop ng aking video tutorial. So, yung link sa description, pwede nyo pag-aralan. Yung buong SciPy, kung gusto nyo pag-aralan. So, that is just a scientific Python. Para lang, in general, kung may paliwanag. So, ayan, thank you guys so much for watching. This is the last video for our video tutorial. Thank you everyone kung sino yung mga nanood ng aking video. So, thank you everyone so much for watching and have a great day as usual.